Kasunod po nito, sabi, wala na. Pero mayroon din pong nagsusurvive sa mga ganyang sitwasyon. So, kalaki po doon yung pagtitiwala natin. Pagtitiwala natin, binigyan po tayo ng mga gamot, mga kailangang gawin ng isang tao na dapat gawin po natin. Kaya kung minsan po ganito po yung tao, lumapit po tayo sa doktor. Ang sabi ng doktor, maggagamot ka 2 linggo. Sa panggagamot mo pong yun, medyo naginhawahan po yung ating katawan. Na kung minsan hindi na po tayo babalik naman nasa sa atin pa rin yun po yung yung pong pagkukulang. Minsan, balik ka sa susunod na linggo, so nakita mo, na-feel mo na okay na yung iyong pangangatawan, so hindi ka na babalik. Hindi pala yun. Hindi pa pala dun magtatapos. So kailangan pa ng kasunod na paghihiling sa iyong katawan. Kagaya rin po ng ating pananampalataya, hindi lang po yung maniwala lang tayo. Dapat gawin din po natin kung ano yung nararapat dahil may sangkap po yun. Maniniwala ka sa Panginoon, magtiwala ka sa Kanya. Ano po yung mga dapat gawin po ng isang mananampalataya? May sangkap po yun. Susunod ka sa kagustuhan ng Diyos. Ibibigay mo yung iyong mga katungkulan na dapat gawin ng isang tao. So yun po, masusubok po tayo kung saan yung ating kahinaan na sinasabi ko. Sabi ng isang lalaki, nasa gubat po siya, Panginoon, tulungan niyo po ako. Di madilim po, nakasabit po siya sa isang sanga. Narinig po niya yung tinig o yung salita, bitawan mo yung pagkaawak mo, bitawan mo yung awak mo. Madilim po, hindi niya po nakikita. Nagdalawang isip po, kasi umiingi po siya ng tulong sa ating Panginoon. Lord, tulungan niyo po ako. Sumagot naman ng salita, bitawan mo yung hawak mo. Nakasabit po siya ng ganun. Nagdalawang isip po yung tao. Paano ko bibitawan to? Nasa mataas po yung kinalalagyan ko. Hindi niya po binitawan. Pag silaw po ng araw, nakita niya po kung gaano na lang kalayo yung paa niya sa lupa. So ganun po tayo. Pag nagdadalawang isip po tayo sa ating pananampalataya, ganun po yung mangyayari. Kaya po, yung ating paniniwala, buo ang ating paniniwala. Lalo na po yung mga tinuturo po sa atin ng ating Panginoon. Kaya sana yung bawat isa sa atin ay may pagtitiwala. Sa kagustuhan po ng Diyos, magtiwala po tayo sa kagustuhan ng Diyos. Huwag po tayong magtiwala sa kagustuhan po ng ating sarili. Dahil ang ating sarili, baka po tayo ay madaya, no? Pero yung kagustuhan po ng Diyos, kung saan po niya tayo gustong pumunta, doon po tayo magtitiwala. Doon sa mga mabubuti nating gawa. Yun, doon po tayo magtitiwala. Dahil pag tayo po ay nagtiwala doon sa kagustuhan po ng ating Panginoon na yung sinasabi nating mabuti, sukli po nun, kabutihan po. Pero kung ito po ang ating susundin, yung ating katawan, lalo na magla-lockdown na naman bukas, yata, o ngayon pong araw na to. So, ano po natin sa ating mga kapatid. So, magpaghihingat po, no? Yung ating gagawin po sa ating mga paglalakad po. So, yun po, dun po tayo kung minsan nagkukulang. No? Sana yung kaingatan po sa ating mga sarili. At yan po, gusto ko rin pong ibalita sa inyo. Nagkaroon po tayo ng, may mensahe po akong, may mensaheng pumasok sa ating pong mga cellphone na nanggaling po sa Pro General sa ating pananampalataya. May guidelines po sila
dahil po sa panahon po ngayon, ang ating pong panahon po ngayon utos po na tinatawag na yung pong pinarating na mensahe na naipasok po sa cellphone ko. Ang sabi po ay pinapayagan tayo ng banal ng Espiritu na gawin po yung nararapat. Gaya po ng pagpapabakuna po ng ating gobyerno. Ang sabi dito, mauuna lang yung Espiritu na magbabakuna. No? So, nangyari po yun. Nagawa na po sa atin, naipasa po yung mensahe po. So, ginawa na po ng Espiritu ang pagbabakuna sa atin. So, yun po, binibigyan po tayo ng panahon ng gobyerno upang tayo po ay wag po tayong matakot dahil po kailangan po natin sa panahong ito. Bago naman po tayo iba-vaccine, interviewin po tayo kung ano yung mga gamot na ating iniinom, kung ano yung ano po tayo ng mga doktor. Kaya wag po kayong matakot. Kasi po, ay kailangan po natin yon. Balang araw po, pag na-fully vaccine po o yung mga 90% po sa atin, manghihingi na po yan ng katunayan na tayo po ay na-vaccine. Na-vaccine po tayo sa Espiritu. Sabihin po natin, na-vaccine na po ako sa Espiritu. Wala tayo pong masasabi doon. Pero kung masasabi po na-vaccine na po ako sa gobyerno, no? Dalawa po yan. Kailangan po nating sumunod. Okay? Kaya po, pag ang gobyerno sabi sa'yo, binaksin ka na, may patunay po na binaksin ka. Yung vaccine po ng Espiritu, siyempre, sa pananampalataya po yon. Hindi po natin nakikita po yon. Yun ang paniniwala po natin. Sa paniniwala po natin, binaksin na po tayo ng Espiritu, kalakip naman po, para pag binaksin po tayo sa gobyerno, walang magiging komplikasyon yon. Yun ang parahan po ng vaccine ng Espiritu sa atin, na walang magiging komplikasyon sa ating katawan. So yun po, kasi po, kaya po sinabi to para makita natin. Kasi po, kailangan po yun. Sa hindi nyo po, sa inyo pong kaalaman, ako po ay na-fully vaccine na rin. At yung pong mga iba po nating mga kapatid, na-vaccine na po yung mga ating kapatid din. So, yun po, no? Sa aking mga kapatid sa pananampalataya, sumunod din po tayo sa ating gobyerno. Parehas po yan. Sa ating Panginoon, sa gobyerno, dahil po kailangan po natin. So, ngayon po, ang sakit na binabalita po sa atin, no? Mas malakas pa sa dati, yung Delta variant. Ilan po yung kahit malayo po tayo, minsan nagkakaroon po ng awaan. Kaya po kung tayo po ay sumunod sa ating gobyerno, ay mas mahinam po. Kasunod po nung pagsunod natin sa Espiritu at sa gobyerno po natin. Hindi naman po tayo ipapaamak din ng ating banal ng Espiritu. Hindi tayo bibigyan ng signal na magpabaksin po tayo. Kaya po binaksin po tayo ng banal ng Espiritu upang walang maging komplikasyon. Hindi naman po sinabi ng Espiritu na baksin na kayo, wag na kayong magpabaksin. Hindi po ganon. Pauna pong baksin na ginawa po ng Espiritu yon. Para pag nabaksin po tayo sa ating gobyerno, ay walang magiging komplikasyon. Kung yun ang paniniwala po natin. Okay? So, sana po mga kapatid, yung pong pag-aaral po natin ay naging malinaw po sa ating mga kaisipan. So, yung pong ating mga kabataan, wala po kayang gustong magbigay ng pag-aaral po sa atin. Yung vice presidente po nila, baka may mensahe po siya sa ating mga magulang. Tinatawagan ko po yung vice nila. Para may partisipasyon po kayo, mga kabataan.
Um, Isa pong mapagpalang umaga sa ating lahat. Una po sa ating Panginoon at gayon din po sa inyong aming mga magulang at tuli po sa aking mga kapatid na kabataan. Ano ba? Dadako na lang po ako ng kaunti sa ating tema. Dahil po sa aming pag-aaral tuwing Sabado, kami po ay muna ay nahinto sa aming pag-aaral. Dahil minabuti muna po namin na masunahin po muna namin na gawin dahil po ang halos sa mga kabataan po ngayon ay mayroon ng pasok o mayroon ng sarasariling kadahilanan para po maging busy sila. Kaya isa pong plano na aming pinag-aaralan ngayon na kasama po ng aming Pangulo na kami po muna ay magkakaroon ng isang passage session tuwing Sabado. Pero hindi pa po namin to ginagawa ngayon dahil po nakikita po namin na halos sa mga magulang natin ngayon na nagpasimula sa ating pananampalataya, unti-unti na po nila tayong iniiwan. Kaya po, yun po ang isang programa o isang aktibidad na aming pong pinag-aaralan ngayon. Dadako po ako ng kaunti sa ating tema na kung paanong mayroon na pong pag-aaral na sinabi ang ating mga magulang na tungkol sa butil na naghahalimbawa sa kaharian ng langit. Sino nga ba po sa atin nang hindi nais mapunta sa kaharian o sa langit? Lahat po tayo, kung atin pong tatanungin, kaya po tayo ngayon ay nag-aaral ngayong oras na ito, dahil tayo po ay nagnanais na mapunta sa kalangitan. Pero mayroon pong batas na kailangan tayong sundin. Batas po sa laman at batas sa espiritu. Noon pong nakasulat sa ating lumang tipan, ito po ay kailangan natin sundin ang 10 utos. Ngunit po, nang dumating ang ating Panginoong Jesucristo, itong 10 utos na po na ito ay napaloob sa isa na lamang pong utos. Ito po ay ibigin mo ang iyong kapwa. At kung atin pong pag-aaralan, lagi nga pong sinasabi na minsan tayo, nag-aaral na tayo, meron na tayong sapat na kaalaman pero ang pag-ibig hindi natin ganap na may ibigay sa ating mga kapwa. Isa pong pag-aaral sa akin po na pagkaalaman na minsan yung mga may kapansanan pa, sila pa, o yung may mga kapuspalad, sila pa ang nagbibigay o mas may lalong pag-ibig. Isa pong pag-aaral na napag-alaman ko po sa aking pag-aaral sa laman, nais ko lamang pong ibahagi sa inyo na sa aking pong pag-aaral, meron po akong isang guro na kung saan ito po ay nabulag. Nagkaroon po ng isang aksidente. Ngunit po, sa pagkabulag niya, sinabi niya, siguro nagtataka kayo, sabi niya, bakit nagagawa ko pang ngumiti ngayon sa harap niyo? Bakit nagagawa ko pang tumayo sa harap niyo? Tatapwat bulag ako. Dapat nasa bahay na lang ako. Ngunit tinanong ko rin ng Panginoon, bakit ako nandito? Bakit ginawa niya sa akin itong bagay na ito? Pero kung atin pong iisipin, kung makikita niyo po ang aking paaralan, ilang pong palapag yun. Pero bulag siya, nakakapunta siya, nakakapagturo siya. Noong pong panahon na pwede pa pong mag-aral into face-to-face. Siguro sabi niyang ganun, tatanungin niyo, bakit ako tinanong ko ang Panginoon, pero sumagot siya sa akin, sabi niya. Ang Panginoon, sabi niya, siguro binigay niya sa akin to dahil isang araw, sabi niya, habang nakikinig ako ng radyo, sabi niya, may iba't ibang mga pangyayari sa ating bansa. Oo nga, sabi niya, noong nakakita pa ako, sabi niya, nakikita ko
nababasa ko yung mga iba't ibang nangyayari sa ating paligid pero wala akong magawa. Sabi niya ganun. Kaya siguro kinuha niya ang aking paningin. Siguro sabi niya, kailangan gumawa ako. Gumawa ako sa mga kagustuhan niya. Sabi niya ganun. Na isa pong pag-aaral yon sa aming mga kanyang kabataan na dumating po kami sa point na siguro sabi namin kami magkaklase. Siguro, kasi po kung makikita niyo po ang aming guro, buo pa po yung black niya sa mga mata niya. Parang hindi po siya bulag. Iniintay na lang namin po na sabihin niya na nagbibiro lang ako, sinusubukan ko lang kayo. Pero hanggang sa huli po ng kanyang pagtuturo sa amin, ipinakita niya kung ano yung dilim. Kahit madilim po ang kanyang paningin, pero yung liwanag na pinakita ng Panginoon sa kanya, mas maliwanag po sa mga nakikita natin. Isa pong pag-aaral na iniwan niya sa aming kanyang mga estudyante na lagi mong piliin na maging mabait kaysa maging tama. Bakit po kaya niya sinabi yun? Pinag-aralan po namin bakit ganun. Sabi niya, kasi minsan, okay lang na maging mali ka. Kasi naniniwala ako na kapag ikaw ay mabait, sabi niya ganun, ikaw ay may malinis na puso. Kaya po sa ating pong pag-aaral, lalong mahigit sa aking mga kapatid na kabataan, ito po ay paulit-ulit na lamang na binabanggit ng ating batlayang bumababa sa atin upang magbigay ng mga pag-aaral. At mapapalad po tayo sa iba't ibang pamamaraan. Ipinapabatid po ng ating mga batlaya ang dapat po nating gawin upang atin pong makamtan ang ating ninanais ng makapunta sa kaharian ng langit. At bilang uli po, ang isang butil po ng sinasabi ng ating tema, sinabi po ng ating mga magulang maliit lamang po. Pero kung ito po ay lumago, ito po ay napakalaki at napakataas. Ganon din po sa ating Panginoon o sa ating Diyos, na kahit sa maliit na bagay na ating gawin, ito po ay malaki para sa Kanya. Ito na lamang po ang aking maliit na pag-aaral ngayong umagang ito. Mapapalad po tayo ngayon. May isang mapagpalang umaga po sa ating lahat at maraming salamat po. Maraming salamat po sa ating kabataan. Pilit ko pong tinitignan sa aking kaya katamong baryo, pupunta lang dala po kayang bale, lalo na retang senior citizen. Pero ngayon dindam ko po kang brother day napun, bala mo king phase 1 ata, kamachilis po. Okay, ya po. Phase 2. Okay, phase 2. Sorry. So, tayo na. Magpabakuna na po. Uli pong kailangan niya mo. Ako po tatakot na mabakuna kayo. Huling datangal do, paintunano kaya katamo ng gobyerno. Okay? Ngayon po, yung kaya katamo po nga piece of soup ngayon aldo ngayon 4,760 la po. Antimurin ko, congratulate kaya po lulubla po kasi kayo na ang cellphone kapatid Marnel for second na po, kitang awit bayani. Palakpakan tayo po. Palakpakan kaya naman sana Vice. May kamana yung wala yung alay pala yung busy. So palakpakan tayo po yung kakatamong ginong Diyos sa pasibayo. Hindi niya nakatamo pong masika na pangangatawan at panalangin tala po ret ang ating atsuking kapanandaman. So, yung Diyos po malugod ya kakatam. Tuturo na la po rin paralan, tuturo na po yung dapat tamong gawan. Batam pong miiwas king nanumang sakuna, king nanumang pagsubok kaya katamong dalanan, maging mayangan po yan. God bless po kaya kongan.
payapatala po rin kay katamong sarili. O maluguda kay kaming igpa, punat penibata na po ning kay kaming biyam pong sikanan. Ginawalala pong kapupusan ning kay kaming kapasalamatan kay kapablasang pigkalob mo po ing peparamingo. Gawami po ing kay kaming katungkulan, ang ganaig pa iting pinandita iti. Pigkalob mi ing kay kang katungkulan pablasang iti yang utos mo karing kay kang anak, na sambandakat purianda ka king kay kang pangay espiritu ampuan king katutuan. Ginongen ing pinandita iti, waman po nung may nakit ka man pong kakulangan kay kaming anak mo, Diyos ko patawaran mo kay po. Nunay tang kay kang lugod yang manimuna ka rin kay kang puso, na sana, ding balang metong mo naman kay kami Diyos ko, ing mikakalugod la ring balang metong bangkanita, may git sumulong kami igpa. Ginongen ning pinandita iti pasalamatan mila, reting tao, ginamit mo ginong Diyos, bang malyaring ibulalagdala, dating amano mo ginong Diyos, marandam la kay kaming anak mo. Dating amano Diyos ko, adindami sana miti mula, o mitatak, king dulang daring kay kayang puso, bangking kay kayang pamaglakad ginong Diyos, karing kay kayang aldo, ing makanyan kayang mga sadsad, kapamilatanan ning kabyas na napagkalog mo kay kami. Igpang banal nga ning pinandita iti adwan mi mo naman po, na sana retang kekeng kapatad at yuking dasen ning kapanandaman. Diyos ko makanyan mo pong dalawan king lihim. Pagkalubanan mo pa pong sikanan ginong Diyos, may gitit ang kekeng kapatad, na Fred Cortez nung atyuman po karing gamat da, ding biyasa ginong Diyos, nung makananong iti metong yan namang meging kasangkapan, kaya kami king kekeng kasalpantayanan ginong Diyos, maging karing kayanakan, anong makananong mituro, mipong laking napon Diyos ko, sana po, makanyan may pang pagkalubanan si kananigpa, bangkaniti, ing makanyan may pang akayabe mamin tuig pang banal. Diyos ko, makanyan mo naman din kaya kaming pengari, makatagan pa ginong Diyos, makanyan mula naman sargong patnubayan, may gitit ang kaya kaming pengaring gamit, naning kaya kayang kasalpantayanan king aldo napon, Gino, makanyan may sargong pakaban pa ing kayang biye, bangkaniti ginong Diyos, king kaya kaming maging proyekto, metong yan naman, akayabe mi Gino. Diyos ko, sana po, makanyan mo naman, panyawad mi kaya ka, pagkalubanan mo ngan sarpong karagdagan ding balang metong kaya kami. Diyos ko, yung makanyan pong makayat yung proyektong kaya kayang gagawan, paniwalan mi, ang pong kasalpantayanan mi ginong Diyos, na mayari ing kaya kayang maging proyekto ngay ni kapamilatanan ning saup mo igpa. Ginongen ning pinandita iti datangan po ating kakayan ginong Diyos. Ika po ing tigtig karing karelang puso igpa bangkaniti inge kami bili king ablan Gino. Salamat po ginong Diyos nga ning pinandita iti ngani pong lumwal kami king kayang kakarin na nainig pambanal nung makanano kaya pong miras payapa. Makanyan mo naman sa po atang muli kami karing kayang sarasariling tuknangan. Linisan mi yung kekeng dalan at may kayang kapayapan hangga kiring aldo bukas bangkanita po makasuyo kayang pasibayo kaya kadakal pong salamat ora ni puring kekeng samom pong dalangin tanggapan mo pong mabanglunghay narapan mo igpa tanggapan mi kaya hangle mapamipala king lagyo mo manibat ng eni hanggaman king wakas salamat po. Amen. Sibul Tagumpay Bie is now signing off. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibul Tagumpay Bie.